At ngayon guys, nandito ako si Carl Justin, 10 years old. Tuting tayo dito, 20 lang eh. Pasigil na tayo eh. Pero guys, napakaganda dito. Swimming na tayo. Napakasaya mag-swimming dito. Pero guys, nakakaimot. Ayan guys, excited na ako swimming. Pero guys, bago tayo mag-swimming, subscribe and notification bell sa Facebook. Friend niyo ko, CJ Yonson Marcos. At ngayon guys, Mama! Say hello to the vlog. Hi, vlogger! Hello, eto na si ang aking inay at aking itay. At ngayon, tayo ay magsiswimming! Woo! Ngayon, dito tayo. Ngayon ka lang mapunta dito, diba? Grabe, napakasaya dito. Yan po yung mga medical. Dito po ako dati na subsob. Yan ang swimming. Go freak! Swimming! Malalalim na kasi walang Kaya ngayon, ay doon na, may isang table. Kaya ngayon guys, tayo ay magsiswimming. Meron din po. What the freak swimming na! Di tayo dyan, doon tayo sa slide. Slide tayo dyan. Guys, slide tayo dyan. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman ang mga bata dito. Grabe. Grabe, napakaliit. Tingnan nyo naman yung mga cottage. Mga cottage, ang ganda oh. Si Darna, papicture tayo oh. Ito na guys. Ngayon guys, grabe. Saan din mawal sila? Ito yung mga dito na kinuha sa dumugin na isip. Kinamara sa parang, parang lagay ng labahan. Pag na ito yun ha. Doon ako na apat na siya. Kaya, sana nga, hindi na yan yun. Dito na ba yan? What the freaking ganda. Shoutout na pala po sa mga aking mga kuya, mga John the family. At subscribe po kayo sa Von Ordonia. Sa mga American, si Black Raven, sila Romy, sila Christian PH, at lahat mga YouTuber. Kasi po, bago pa lang po ako dito. Pero ngayon, guys, swimming is the best! Woo! Ako si mama. Pusa din nga din yung pusa. May pusa. Sabi ng nanay ko, pusa rin si mama, pusa eh. Na maganda syempre, ayun mga pusa. Pero, got anyways to go at tayo mag-swimming. Ayan o, iba na. Punta tayo na. Nakita niyo ba yun? Yun. Doon tayo mag-slide guys. Doon tayo mag-slide. Nakita niyo yan? Yan ang pinakamataas na yun. Ayan. Ayan po yan. Yan. Pakipunta nyo naka-t-shirt ko na dalawa. Doon po tayo. Doon tayo ay magsaslide dyan. Sinabi ko na dito, no? Yan ngayon. Ngayon guys, pupunta tayo. At kami ngayon ay ready. Kaming pamilya, may pagkain, tubig, at mga chichirya. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang soft drinks. At ngayon, Napisat ang tinapay. napisat daw ang tinapay. Nangungulangot pa ako. At ngayon, mamaya na tayo mag-swimming mga 10:50 tayo mag-swimming guys. Gusto ko pa mag-vlog. So guys, napakasarap dito sa forest. Kaya bumisita na kayo habang may oras pa. Kasi sa season of the summer, hindi nyo ito magagawa. Kasi mag-o-off na sila ng investigation. Pero ngayon guys, let us start the beginning. Woohoo! Ma'am, daw po sa naka-t-shirt ko, pasensya na. Kung wala po yan, pakipalitan ko pakisang ko. Wala. Ang sabi daw, etc. Ngayon guys, sabi dito guys, makakailan talaga natin guys ng safety first. Dito parang mga kaganon. Yung gaganon na yung ako na umudugo yung ilong ko. So, masakit pa rin. Yeah, pakikita niya, Ben.
t-shirt na dalawa. Hindi, ano ba na yan? Aba, si Mama, ang ganda ng legs. Okay lang yan, Mama. At ng tatay ko naman, ang laki ng muscle, ang laki ng abs, pero tabs pala. Katulad sa akin. Oh, diba? Ang taba. At ngayon, guys, Bayaran mo ako. mag-swimming na kami, guys, kaya dito na ang muli natin. So, pasensya na guys kasi baka kasi mamaya mas malulog tong cellphone. Kasi cellphone lang to. At tandaan niyo po, notification bell, hit the button, like button, subscribe to our YouTube channel. And funny in Facebook, video sa mga po. And Instagram, April Mason Johnson. Sa Instagram, April Mason Johnson. Ang Instagram ko naman po, sa nanay ko. Sa akin naman po, Carl Justine, my Marcos. Okay po, ang gusto magbalik po.